Here we go mga kaspero. Dadayo kami ngayon sa Sico Island. At bali tatlong bangka kami. Ayan, kay Master Danny, kay Master RG na bangka, and then kay Puts. Ayan. So babiyahe kami ng about 5 to 4 hours mga kaspero. Medyo malayo-layo yung biyahe. Ay, pagod pero kaya yan. Oh, inabot na kami ng gabi mga kaspero. Time check natin 7:37 ng gabi. Umalis kami mga 3, mahigit 3 PM mga kaspero. Dumating kami dito sa spot. Ayan, gabi na. Medyo mahangin ng kaunti at medyo maalon-alon pero okay lang. Kayang-kaya naman yan. Tara na, dive na tayo. Bali, nag-night dive kami kagabi mga kaspero. Pagdating, halos na puno namin yung isang malaking styro. At eto, sasabak ulit tayo sa araw para mapuno natin yung dalawang styro na natira mga kaspero. Napakaganda ng visibility dito sa spot na to, kaya sulitin natin. At halos taon na rin na hindi tayo nakabalik sa spot na ito. At pagbalik nga natin dito, medyo tahimik at walang bulabog dito sa spot. Kaya pagbaba ko dito, meron agad akong napansin na grupo ng mga rainbow runner or tanduingan kung tawagin sa amin dito. Talagang napaka-abundant ng spot na ito. Ngunit nung pagtingin ko sa gilid, nandun yung malaking green job fish or malaguno mga kaspero. Kaya ito na yung hinanting ko dahil sobrang laki nito. At ayan, tinira ko. Sapol na sapol mga kaspero. Ito yung unang isda natin sa araw na ito. Isang green job fish. Siguro umabot din ito ng mga 4 kilos. Kaya sulit yung buena mano natin. Pagka-secure ng unang huli natin, bumaba ulit ako dito. At napakababaw lang ng spot na ito dahil nasa 12 meters lang. At kung napapansin nyo, napakaraming unicorn o slick unicorn. Pero ayun, yung red bass, sinasalubong tayo. Maganda talaga pag maagang mag-dive dahil ayan, napakaamo nila. Maraming mga long nose emperor sa likod, ngunit ito yung tinatimingan natin. Itong grupo ng mga red bass or tanghalon kung tawagin dito sa amin. Malalaki na ito mga kaspero. At ayan na nga, eto na yung titirahin natin. Timingan lang natin yung tamang aiming natin. At ayun, sapol na sapol. Good holding shot dahil na spine natin tagos sa mata, kaya walang kawala mga kaspero. Ito yung pangalawang isda natin sa araw na ito. Nasa 12 meters lang. At nung pagkapana ko, pinuntahan ko na dahil medyo may hangin pa naman ako at mababaw yung spot. At syempre, selfie muna tayo dito sa ating pangalawang huli mga kaspero. Isang malaking red bass na napakahirap hulihin, pero dito sa spot na to, napaka basic lang mga kaspero. Kaya abangan nyo pa yung mga mahuhuli pa natin. Second fish of the day, red bass.
Second fish of the day. Red bass. Woo! Pagkalagay ko sa bangka ng ating pangalawang huli, nasa taas pa lang ako, napansin ko na kaagad itong isa na namang red bass mga kaspero. Nandun sa unahan, kaya i-ambush natin para mas lumapit sa atin. Merong good size na sweet lips sa unahan, pero meron na tayong target lock, kaya huwag na tayong maghanap ng iba dahil napaka-special ng isda na ito. Kung napapansin nyo, ayan, merong mga labahita or surgeon fish sa unahan. At ayan na, hintayin pa natin ng kaunti na lumapit talaga. At ayan, sapol mga kaspero. Napakaganda ulit ng pagkatama natin dito sa red bass. Spine shot ulit. Ayun, tumba. Ayos yung pangatlong huli natin. Napaka-special na mga isda dito lang sa 12 meters. Third fish of the day, red bass ulit mga kaspero. Bro, another one, bro. Fish of the day. A good size red bass ulit mga kaspero. Grabe. Paralo talaga yung spot. Nagpatangay na tayo sa agos mga kaspero. Hindi na ito yung spot na pinanaan natin ng red bass, pero tingnan nyo naman yung isda, sari-sari. At meron pa akong nakita malaking special na ulit na isda. Ayan oh, isa ito sa paborito ni Corsi Spearmaster o Kaiser Abraham. Napakarami malagono, kaya hindi ko na pinampas, tinira ko na kahit malayo. Sapol na sapol. Napakaganda ng pagkatimpla natin ng ating rubber sa ating 7mm shaft na double barb na Salmimar galing kay Sir Abraham. Ayan, panalong panalo, walang kawala itong green chubfish na pang-apat nating isda mga kaspero. Fish malagro mga kaspero, laki. Al at nag-ambush ulit tayo dahil mababaw lang, pero naka rest naman tayo sa taas mga kaspero. Hindi naman agad-agad na bumababa tayo dahil baka mawili tayo sa kakapanaan ng isda. Hindi na natin na naisip na kailangan din natin mag recovery time. Kaya eto, nag-ambush ulit ako dahil meron akong napansin dito na isang good size na rin na oriental sweet lips or aratan kung tawagin sa amin. At ayan na nga, papunta na sa atin. Titirahin ko na mga kaspero, kaso lang pumiglas, lumipat sa kabila. Kaya ayan, dahan-dahan lang natin i-move yung gun natin para hindi siya mabigla. At ayun mga kaspero, mailap talaga, pero hindi natin titigilan yan. Sapul. Ayos yung pang limang isda natin sa araw na to. Sweet lips, napaka-special. Bali, yung kilo pala ng isda na ito dito sa amin mga kaspero ay nasa 300 na. Gawa ng sobrang mahal na ng gasolina at sobrang
dami rin ng gastos ng gasolina namin papunta dito sa spot dahil nasa 80 kilometers ito mga kaspero, galing Boracay to Carmen Bank or dito sa spot na pinapanahan namin. Umaabot kami ng 5 hours na biyahe, kaya ayan, medyo bumabawi tayo dito sa gastos natin para bawi naman yung pagod at gastos natin at makapag-income pa tayo mga kaspero. Tamang hintay ulit tayo. Napakaganda talaga ng visibility dito sa spot na ito mga kaspero. Kung hindi ka lang pipili ng isda dito, wala talagang paltos na makakapana ka bawat sisid mo. Kung gusto mo humarbis talaga, hindi mo na kailangan mag-ambush, drop shot lang, makakahuli ka kagad. Yun nga lang, hindi mo mapipili kung ano yung mga target lang. Kasi pag kami namamana dito, hindi kami basta-basta pumapana ng mga maliliit. Talagang sinusulit namin. Kaya eto, paahon na sana ako, ngunit merong bumaba na isang good size na rin na giant trevally. Nasa 4 kilos na rin. Tinaimingan ko na tinira, sakpol naman dahil paangat na ako at hindi na naka-aiming yung pana natin, kaya hinawakan ko sa gitna para maipihit ko ng maayos yung pana at nung tinira naman, sakpol naman mga kaspero. Medyo daplis sa likod pero good holding shot. Ayos yung pang-anim na isda natin. Update sa huli natin mga kaspero. Check natin 8:45 ng umaga. Ayan, pero naka-harvest na agad. Nakadugtot si Master X. Yung mga red bass natin, ayan. Tapos may kitty pa tayo. Etong spot na ito mga kaspero, napakaraming green job fish talaga dito sa lugar na ito. Lalo na pag nakadive ka dito ng mga 20 meters umahigit, talagang sasalubungin ka ng mga green job fish na ito. Pipili ka lang talaga ng pinakamalaki. At eto na nga, merong target ulit tayo. Yung tinira natin, spine shot mga kaspero. Grabe, ayos pang 7 isda. Siguro pag tinimbang natin yung 7 isda na nahuli ko mga kaspero, aabot na ng mga 20 kilos dahil napaka good size ng mga nahuhuli nating isda, dahil umaabot ito ng mga 3 kilos 3 kilos, 4 kilos, 5 kilos mga kaspero, kaya sulit na.
umangat ulit kami sa bangka at umuna dito sa unahan dahil nandito yung mga grupo ng mga rainbow runner or tanduingan. Pero kung napapansin nyo, merong mga nakahalong malaguno yan mga kaspero. Ayan oh. At saka malalaking humpnose na unicorn. Grabe, sobrang laki talaga ng mga unicorn na ito mga kaspero. Yung isang piraso umabot ng 5 kilos. Talagang dito lang to sa spot na to. At medyo may kalaliman din dahil nasa 20 to 21 meters itong mga isdaang na ito. Kaya ayan, tinaimingan ko itong isa at tinira. Kung napapansin nyo mga kaspero, maliit lang siya tingnan gawa ng sobrang linaw ng tubig. At saka medyo distansya yan yung pagkatira natin, kaya medyo maliit tingnan, pero pag tinimbang malaki mga kaspero. Same spot pa rin kung saan natin nakita yung mga rainbow runner kanina. Talagang hindi ako umalis dito sa spot na to kahit medyo maagos. At kung napansin nyo, ayan, sobrang dami talaga. Good size na rin ito. Siguro mga 2.5 to 3 kilos bawat isa. Kaya hindi na ako pumili. Tinira ko na yung nasa harapan ko. At tinira ko sa pool. Pangdagdag sa huli natin ngayong araw. Spot pa rin tayo mga kaspero kung saan natin nakita itong mga rainbow runner. Sobrang dami talaga nila. Titirahin ko na yung isa sana. Ngunit napansin ko na merong pang mas malalaking isda sa ilalim, kaya nag-ambush na lang ako para malaman kung ano yung mga malalaking isda na tumutunog mga kaspero. At nung nakapwesto na ako dito na nag-aambush, napansin ko itong grupo ulit na mga malalaking humpnose na unicorn. Grabe, ang lalaki talaga mga kaspero. Kung napapansin nyo, merong green jobfish pero parang mas malaki itong mga unicorn, kaya hindi ko muna pinansin yung green jobfish. At etong unicorn yung pinana ko, gitnang gitna yung tama. Dagdag sa huli natin mga kaspero, isang mga giant na unicorn. At pag-ambush ko nga mga kaspero ulit, eto, malaking malagono, pinatalikod at saka tinira. Sapol na sapol. Napakaganda ng pagkatama. Talagang walang kawala dahil naka double barb tayo.
pumalit kami ng spot dito sa medyo malalim. Dito pag sinagad natin mga kaspero, umabot ng mga 25 to 27 meters. At ito, meron akong nakita na isang slender unicorn. Tinira ko na mga kaspero, pero tingnan nyo sa gilid ko sa baba, nandun yung malalaking sweet lips. Pero itong pinana ko na slender, malaki na rin ito mga kaspero, nasa 3 kilo na rin. Kaya ayos na rin kahit hindi na tayo sumagad sa ilalim. Dahil nandyan lang yung isda sa taas, kaya hindi na tayo pipili. At this moment, nag-ambush ulit tayo dahil kaya na natin mag-ambush, nasa 20 meters. At kung napapansin nyo, yung pinana natin na malalaking unicorn, ayan, lumalapit na naman sa atin. Merong mga kasama na malalaking long nose emperor sa likod, pero masyadong malayo mga kaspero. Sa sobrang linaw lang, parang malapit tingnan, pero malayo talaga mga kaspero. Kaya ito na lang yung tinira ko, yung unicorn, para sure ball na may dala tayo pataas. Dahil pag nakapata ka ng isang piraso nito, paldo. Call. At pagka-secured nga ng ating unicorn na malaki na yon, bumaba ulit ako dito sa unahan lang kung saan natin napana yung malaking unicorn. Kung napapansin nyo, sobrang dami talaga ng isda dito mga kaspero. At ayan o, mayroong papalapit sa atin ulit na malaking hamnose ulit na unicorn mga kaspero. Ayan o, papalapit, kaya siguraduhin natin para hindi na lumaban. Baka ipulupot pa dun sa bato. Kaya nung tinira natin, ayun, headshot, deadshot mga kaspero, patay agad. Bali, ito na yung last fish natin dahil puno na talaga yung 3 cooler natin na dala. Yung cooler na palang dala natin ay malalaki ito mga kaspero, halos puno hanggang alas 3 lang kami ng hapon. Kaya pagkatapos nito, bumiyahe na kami ng
pauwi ng isla dahil medyo malayo-layo pa yung babiyahihin namin, halos 5 hours pa. Kaya keep on watching lang mga kaspero. Time check natin mga kaspero, 4:46 ng hapon. At puno na yung mga cooler natin. Puno. Tapos yung doon kay Master Danny puno na rin. At yung doon kay Mr. Poots puno din. Styro. Kaya wala na kaming paglalagyan. At kami ay dahan-dahan ng uwi. Dahil malayo-layo pa yung tatakbo namin. Kalaban pero puso ang tunay na Loaded. sandata. Pero nandito na kami sa aming pwesto. At ito yung mga isda. Maraming pagod. Time check natin 9:30 na ng gabi. At nakapagbanlaw na tayo. Kita nyo naman sa aking mukha na talagang pagod na sa inyo. Kapakita nyo lang. Kapakita ko lang sa inyo mga kaspero yung mga nahuli natin. Yan. Tingnan nyo naman. Shoutout kay Sir Abraham. Yung mga paborito mo sir, ang dami. Ayan o, puro green job, madami yan. Yung mga GT. Ayan. Grabe, may dugto na. Eto, kaya naman snapper, ang laki. Grabe na pana ni Bro Hector. Ayan, The Lost Explorer mga kaspero. And ito pa. Ayan.